gasoline station in front UV Express going to Pilar, Sorsogon. So, pwede po kayo dyan magpa-consult sa akin. Available din po ang ating magnetic health analyzer at ang ating mga products. Lahat ng mga amazing products natin, available po dyan sa Daraga, sa may UV Express, Papilar, Sorsogon. Ang aking contact number dyan is 0946 051 9050. Again, 0946 051 9050. So, yung mga gusto magpakonsulta sa atin, pwede po yun at libre lang po ang ating consultation and doon na lang ang babayaran natin sa mga dosage na ibibigay po namin sa inyo. And syempre, sa mga nagtatanong din po, para sa mga membership, wala pong bayad ang membership. Yun po ay, kumbaga at least, may record na po kayo sa amin na may ipipresent po kayo. Pagdating kasi bibigyan po namin kayo ng discount card. So, wala pong bayad ang membership. Ang babayaran po lang ninyo is yung products. 'Di ba? So, pero kung ano naman, gusto nyo po talagang matulungan kayo sa kalusugan and sa financial, pwede po yun. So, kung gusto nyo po unahin muna yung inyong kalusugan or at sabayan ninyo ng negosyo. So, wala pong problema. Kayo po ang nagdidesisyon po niyan. So, yon, good afternoon din po sa ating mga nakatutok na dito sa ating live, dito sa Doc Joey Bitito page. So, marami na din po yung nag-like at nag-share at may comment na din po dito. So, yon. Good afternoon po sa inyong lahat. At syempre, ang ating opisina po ay located lamang po dito sa Miracle Health Corporation or DJB Building at the back of Mabel Fashion in Angeles Bake Shop, Barangay 18, Cabaangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. So, kapag nakita nyo na po yung Bangko Sentral, sa harap po niyan may Mabel Fashion in Angeles Bake Shop na makikita po kayo dyan. And yung iskinita pong papasok dito. So, ang contact number po ni Doc Joey, please take note na lang po sa Smart 099-8975-8121. Again, 099-8975-8121. And sa Globe naman po, 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. Yan po yung mga official contact number ni Doc Joey Bitito. At syempre, sa Facebook naman po is Joey Bitito or Doc Ching Bitito. Pwede po kayong mag-message sa kanya through Messenger or sa kanyang sa kanyang mga official contact number. At yon, nakatutok na din po si Lionel sa Mora Obligasyon. Good afternoon po, Doc. So yun, good afternoon sa iyo. At syempre, ang ating mga testimonials na kung saan yung mga natulungan natin regarding sa ating mga amazing products, makikita nyo po yan doon sa YouTube channel ni Doc Joey Bitito. Doon po ninyo makikita yung mga natulungan natin na mga nag-take ng ating mga amazing products. 'Di ba? So, pwede din po kayo mag-visit yung mga tungkol sa ating mga amazing products sa www.miraclehealthcorporation.com. So, yon. So, tomorrow, I think may pupunta dito na magpapa-orient. Isa sa nakilala ko doon sa SM. Doon sa binilihan namin ng laptop last Sunday. So, willing siya mag-training dito sa atin para at least matulungan siya. Ay 23 years old. At the same time, graduate siya ng education. So, yon, nagkakwentuhan kami habang bumibili kami ng laptop ng aking mga pinsan. So, nagkakwentuhan kami at
sobrang excited siya na mag-attend ng ating training kung papaano ba kumita dito sa Miracle Health Corporation na hindi niya yung kita niya na doon sa kanyang pagiging empleyado. So, yon sabi ko naman sa kanya, free training naman tayo. At sabi ko sa kanya kung pwede, kung gusto niya, may isang municipality akong papahawakan sa kanya or kung ano yung magiging pag-usapan namin dalawa. So, yon yung mga gusto, yung may mga problema sa kalusugan, ano man yung problema po ninyo, na matutulungan namin kayo sa inyong problema sa kalusugan. So, sabi nga, 'di ba? So, yung iba na marami na ilang beses na daw napakinggan sa radio yung ating mga programa na mga sinasabi ni Doc Joey. So, yun, nagagastusan pa rin sa ospital, 'di ba? So, pabalik-balik pa rin sa ospital. So, yung ubos na yung pera niya ay punta na dito kay Doc Joey. So, yun, sasabihin na, Doc, naubos na nga yung pera namin sa ospital. So, nung marami pera ka pa na hindi ka pumunta dito sa office ni Doc Joey para matulungan. So, araw-araw tayo nagpo-programa dito sa, sa ating page. At napapakinggan ninyo sa DCGB Online, sa radio. At araw-araw nagpo-programa tayo at yung mga promo nga natin, 'di ba? So marami tayong promo pagdating sa mga amazing Treo, 'di ba? Buy one take one tayo ngayon sa ating mga capsules. At hindi lang po yung yung Mega One. Yung Mega One natin hindi po kasama. Yung Amazing Treo lang, namely yung Mega A, Multi 5 and Miracle C. At yung hindi naman kaya makapag-avail ng per box, mayroon tayong per caps, yung per blaster, may discount din po yun na 10% or 50%, depende po sa inyong i-avail. So, kung naman, ganitong may mga promo, mas maganda yung buy one take one kasi sobrang panalo po kayo doon. At the same time, may mga tatlong categories tayo for membership, which is yung ating package for special package for 2023 and yun ay yung KBK Gold and KBK Diamond. And doon sa regular membership, which is yung 3,000, 6,000, 15,000, and 30,000. Yung 35,000, yun po yung special package, which is yung KBK Diamond. And yung ating pang-tatlong categories, which is yung mga membership, yun po ay yung temporary membership. Kung baga, 6 months lang, yung discount card, yung discount ninyo, yung discount card na ibibigay namin sa inyo hanggang 6 months lang po, which is 20%. Yun. So, sa mga healthy drinks din natin, may promo tayo from Mega A, Multi 5, and Mega Choco. Yung 12 box, makukuha na lang po ninyo ng 2,000 pesos. And yung ating mga amazing juice and amazing coffee mix, nasa 12 box, 2,750 na lang po. So, marami tayong promo. Sana yung mga hindi pa nag-avail, especially yung mga clients natin na nagtitake ng mga amazing products, at kayo ay natulungan na, at yung iba nagme-maintenance na, at yung iba ay nagsisimula pa lang uminom, sana tuloy-tuloy yung pag-inom po ninyo para at least tuluyan na po kayong makawala sa inyong mga karamdaman o mga sakit or mga iniindang ninyong karamdaman. So, yon, sana yung mga clients natin noon, 'di ba, hanggang ngayon na naniniwala, 'di ba? So kasi araw-araw marami yung mga nag-a-avail ng ating mga amazing products. By the way, this coming Saturday, nandyan po kami sa
Ano yan? 9 a.m. nandyan kami sa Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. And 1 p.m. to 3 p.m. nandyan po kami sa Barangay Mauraro, Ginubatan, Albay. So yan, ang isa din yung ating diamond sa Tabaco, which is si Ma'am Diamond Kathleen Bilen. At may naipasok din siya, kumbaga may ipapasok din siya na KBK Gold o baka mag-diamond din yung kapatid daw niya sa Manila. Kasi pinatry lang niya ng mga amazing juice pero nagustuhan daw nung kapatid niya kaya bumili ng marami. Pero mag-a-avail muna nung KBK special package natin para at least malaki yung discount niya. Kasi yung ano natin, yung special package, 30% po ang inyong discount doon. 'Di ba? So, 'yon. So, ngayong hapon, ang topic natin yung goiter problem. So, 'yon. Kasi isa ako sa may problema din sa goiter since nung bata ako. Kumbaga, alamin natin kung paano ba nagkakaroon ng goiter ang isang babae or kasi naman yung goiter or lalaki kasi ang goiter naman talagang ano yan, kumbaga karaniwan talaga nito mayroong goiter. So, paano ba talaga nagkakaroon ng goiter? At kumbaga, ako nga siguro sa goiter ko is, kumbaga na-adapt ko siya duman sa mga family ko, 'di ba? So, hereditary yung ano niya. So, hyperthyroidism, 'di ba? So, sana yung mga may goiter na client kasi marami talaga tayong clients na maraming goiter ngayon, 'di ba? So, kada ano yan talaga consultation namin sa every barangay talagang maraming ano yan, goiter. At maraming ano yan na medyo malalaki na yung goiter. So, papaano ba makakatulong yung amazing products sa pag-inom po ninyo ng goiter, ay pag-inom ninyo ng mga amazing products at papaano ito malulunasan. So, yun. Ngayon, overview tayo sa goiter problems or hyperthyroidism. So, ang busyo or goiter ay ang paglaki ng ating thyroid gland. Lahat ng tao ay mayroong thyroid gland. At karaniwan ito ay maliit lamang. Ang thyroid gland ay isang endocrine gland na gumagawa ng mga hormones na mahalaga sa metabolismo at tamang paglaki ng katawan. Ang normal na level ng thyroid hormone ay mahalaga para sa tamang pagtibok ng puso, paglaki at paggalaw ng muscles, regulasyon ng temperatura ng katawan, at para sa mga babae at ang tamang regulasyon ng menstruational cycle. So, yon. Ang thyroid gland ay matatagpuan sa gitna ng ibabang parte ng lieg. Karaniwang hindi ito nakakapa. Ngunit kapag mayroong busyo or goiter, ang isang tao maaring itong makita o makapa bilang isang bukol sa lieg. So, yun daw po. So, yun. Kasi ito, hyperthyroidism. Kumbaga ito nasa, ano yan, sa ilalim. Talaga minsan ang isang tao hindi mo mapagkamalan na mayroon siyang, ano yan, goiter. So, mayroong dalawang pinakakaraniwang sakit sa thyroid, ang hyperthyroidism at hypothyroidism. So, ngayong hapon, tatalakayin natin ang tungkol sa hyperthyroidism at bukas naman ang ikalawang bahagi tungkol sa hyperthyroidism. Ngayon ay pag-uusapan natin ang sanhi, sintomas at mga uri ng hyperthyroidism at pati na rin ang pag-iwas. Mula rito, aalamin din natin kung paano makakatulong ang amazing products ng Miracle Health Corporation upang maiwasan at malunasan ang problema sa thyroid na hyperthyroidism. So, yon. Paano daw
at ano yung mga sanhi at sintoma. So, sana makinig po kayo, lalong-lalo na po yung may mga may thyroid, 'di ba? So, kailangan nating maging aware para at least maiwasan natin at malunasan natin yung mga ganitong ano yan. So, ano ang hyperthyroidism? Ang thyroid gland ay matatagpuan sa loob ng lalamunan ng tao. Ang gland na ito ay tumutulong sa pamamahala ng metabolismo ng katawan sa pamamagitan ng paggawa ng thyroxine hormone. Kapag sumobra naman ang pagiging aktibo nito sa paggawa ng thyroxine, ay magkakaroon ng kondisyong tinatawag na hyperthyroidism. Ang pinakakaraniwang sanhi nito ay ang tinatawag na Graves' disease. Nangyayari ito kapag may pagkakamaling sinasabihan ng immune system ng katawan nang gumagawa ng maraming hormone ang thyroid. Isa pang dahilan ay ang maliit na bukol or colony sa thyroid gland. Pwedeng maging sanhi ito ng thyroidism kapag ang silula sa bukol ay gumagawa ng sobrang thyroid hormone. Ang huminto ang produksyon sa lahat ng iba pang bahagi ng thyroid gland. Ang paglantaan naman ng taong mayroon ito ay ang pagkakaroon ng hindi pangkaraniwang pagbilis ng tibok ng puso. Labis na pagkapagod, magkakaroon ng sobrang gana sa pagkain, pagkakabalisa at iba pa. So yon, kung nakakaramdam po kayo nito na ganitong mga sanhi ng hyperthyroidism. So kapag napabayaan hyperthyroidism, maaari itong mauwi sa iba't ibang uri ng mga komplikasyon, subalit may mga pamamaraan upang malunasan ito. Kabilang sa mga pamamaraang ito ay ang pagbibigay ng anti-thyroid na mga gamot sa radioactive iodine para sa pabagalin ang paggawa ng thyroid hormones. Maaari ring tanggalin ang thyroid sa mga malulubhang kaso ng kondisyon na ito. So, yun. Good afternoon sa lahat na mga nanonood na. Ermalyn Cepino de la Cruz, Extinction Francisco, good afternoon, good evening. G. Bayaban, so yun, good evening. So, alamin na natin ang mga uri. Mga uri ng, ano yan, ang mga pangunahing uri ng kondisyon ng hyperthyroidism, ang diffuse toxic goiter, yun. So, diffuse toxic goiter, ito ay kilala rin bilang Graves' disease at ito ay pinakakaraniwan na sanhi ng hyperthyroidism. Sa kondisyon ito ay lumalaki ng lubha ang thyroid hanggang sa maging goiter. So, number 2, toxic goiter. Ito ay nag-uumpisa bilang isang uri ng simpleng goiter. Sa paglala nito ay nagkakaroon din ng mga nodule na lumilikha ng labis na dami ng mga kaya naman na ano yan, hormone. Ito ay karaniwang naapekto sa mga pasyenteng may edad na, lalo na sa mga kababaihang 55 na taong gulang. So, yon, mga sanhi. Bukod sa mga uri ng paglaki ng thyroid glands na nabanggit sa itaas, ay maaring lumala ang maging lantad na full-blow hyperthyroidism ang sumusunod. Ay mga sanhi rin ng pagkakaroon ng kondisyong ito. So, yon, mabilis na pagkonsumo ng iodine. Ang iodine ay natural na nakukuha sa mga lamang dagat, asin, magina rin sa tinapay. Inaalis ang thyroid gland, ang labis na iodine, mula sa dugo at ginagamit ito para gumawa ng thyroid hormones na thyroxine at ang labis na pagdami ng iodine sa katawan ay nagdudulot ng sobrang pagkaroon ng mga nabanggit na hormones sa katawan. So, number 2, paggamit ng thyroid hormones. Ang sobrang paggamit ng thyroid hormones ay nagdudulot din ng hyperthyroidism para sa mga gumagamit nito bilang isang uri ng lunas sa ibang klase ng sakit. So, yon, mga gamot, mga uri ng gamot, lalo na mga para sa sakit sa puso.
ang mga mataas na antas ng iodine, maaari nitong matrigger ang paging sobrang aktibo ng thyroid glands. So, ano ba yung mga sintomas na mga nararamdaman kapag may hyperthyroidism tayo? So, yon. 1, pagkakaroon ng goiter. Number 2, mabilis na pagtibok ng puso. So, yon. Number 3, abnormal na tibok ng puso. So, yun, kapag nakakaramdam na kayo nito, magpakonsulta na po tayo sa ating mga doktor. So, number 4, hindi maipaliwanag na pagbagsak ng timbang kahit mataas pa rin ang gana sa pagkain. Number 5, pagkabalisa. 6, panginginig ng mga kamay. 7, magiging magana sa pagkain. 8, labis na pagpapawis. 9, pagkakaroon ng pagbabago sa pagbawas o pagdudumi. 10, pagbabago ng menstruational cycle. 11, pagiging maselan sa mainit na panahon. 12, pananamlay. 13, hirap sa pagtulog. 14, pagrupok ng mga buhok at malabis na pagkalagas ng mga ito. 15, pagnipis ng balat. So, papaano ba? Papaano maiiwasan? So, ayon sa mga pagsusuri, walang partikular na hakbang na maaring gawin upang maiwasan ang hyperthyroidism, subalit maaring mapababa ang panaginip ng pagkakaroon nito. So, kaya naman, ay paglala nito ang mga hakbang ng maaring gawin para mapababa ang posibilidad ng pagkakaroon nito ay ang mga sumusunod. So, 1, ugaliing gawin ang thyroid neck check. So, maaring malaman kung may pamamaga ng thyroid sa pamamagitan ng pagkapa, pag-inom ng tubig, maging ang pagsilip sa lalamunan sa tulong ng salamin, subalit may mga pamamaga na hindi madaling makita or mararamdaman. Mas mainam pa rin na gawin ang thyroid neck check sa tulong ng espesyalista or manggagamot. So, kapag nakakaramdam na tayo, pwede tayo magpakonsulta para at least malaman natin at magawan natin ng, kumbaga, agad ng maibibigay sa atin para maiwasan natin yon. So, pagtigil sa paninigarilyo. So, isa din kapag may mga bisyo po tayo, ang mga sigarilyo ay napatunayang nagtataglay ng mga toxin na maaaring makaapekto sa thyroid. Ang isa sa mga ito ay ang nasumisira sa abnormal or normal na paggana sa thyroid. Paggamit ng selenium supplement. Ang thyroid ay bahagi ng katawan na may pinakamaraming selenium, kaya ang selenium ay tumutulong para mapigilan ang pagkakaroon ng mga sakit na maaring umapekto dito. Kung sapat na ang dami ng selenium sa mga kinain, maaari pa rin gumamit ng mga selenium supplement para maipaitaas ang dami nito sa katawan. And gumamit ng potassium iodine. Ito ay magagamit lalo na sa mga emergency o may mga malulubhang sitwasyon katulad ng pagkakaroon ng isang nuclear disaster. Ang potassium ay tumutulong na mapigil ang paghina ng thyroid dulot ng radiation mula sa nuclear fallout ng ganitong uri ng sitwasyon. Bawasan ang suya ng pagkain. Ang suya ay maaring magdulot ng problema sa thyroid, bagamat kinakailangan pa ang masusing pag-aaral ukol dito, mas mainam pa rin na bawasan ngayon sa pagkain ng soy. Ang paggamit ng thyroid, kumbaga ang pag-x-ray, kumbaga pa-x-ray kapag nangailangan ng pagpapa-x-ray, maging lantad sa radiation ang thyroid. So, isa ito may isa akong client na nagpaano siya, talagang lumaki yung goiter niya at hindi talaga, kumbaga dati daw maliit yon, yung pagpaano daw niya talaga nung goiter niya, mas lalong lumaki yung kung 24 years old pa lang siya, yung thyroid niya kasi nasa ibabaw yung yung thyroid. So, dahil dito mainam na gumamit ng thyroid
magpa-x-ray, ang color nito ay ang pabigat dahil sa taglay nitong at ang laman kapag nagkaroon ng malabis na dami ng x-ray or radiation sa katawan. Maaring ito magdulot ng cancer sa thyroid. So yun kaya nangangamba siya kung ano ba yung magiging problema nun kasi as in talaga lumaki yung ano niya kasi dati daw hindi yung goiter niya ganun. So ako talaga nagpa-check lang ako and yun, napunta ako dito kay Doc Joey at uminom lang ako ng ano yan, yung Amazing 4. Pero nung una, Mega 1 lang. Pero nung time na yun, tinuloy-tuloy ko na kasi mahirap din na halimbawa nalaman natin yung ano yan tapos wala naman tayong ginagawa. So, mapapaisip ka talaga na yung mga gano'n na sistema na natin, na may thyroid tayo, tapos ano ba yung mga dapat nating gawin. So yun, kaya ngayon, tinuloy-tuloy ko na talaga siya na pag-inom ng, ano yan, nung Amazing 4. So hopefully, sabi ko, maganda siya at yung mga ibang symptoms talaga na hindi ko na masyadong maramdaman. Like, unlike nung dati na parang irritable ka palagi, tapos minsan, hindi mo kumbaga, kain ka ng kain, hindi ka naman tumataba, 'di ba? Yung matamlay yung katawan mo. 'Yun, kasi may ano ka pala, may iniindang ka pang sakit sa loob ng katawan. So 'yun, kaya napakalaking tulong kapag tayo ay umiinom ng Amazing 4 kasi linalabas talaga natin yung mga basura sa loob ng ating katawan, 'di ba? So 'yun. So, yun. So, paano ba makakatulong ang ating mga amazing products? So, yun. Kinakailangan ng ating katawan ng calcium, vitamin D, iron at neutral na level ng iodine upang maiwasan ang pagkakaroon ng hyperthyroidism. Ang mga ito ay matatagpuan sa ating Amazing Trio at Amazing 4. Yun. Kaya makakatulong ang ating mga amazing products para at least matulungan kayo. Lalong-lalo na ang ating goiter, 'di ba? Yung hyperthyroidism. Ano man 'yan, yung hypothyroidism or hyperthyroidism. Ang importante ay malunasan natin yung mga karamdaman ninyo or anong pa man yan na sakit. Basta kinakailangan ng Amazing 4 at ubukas ang ating opisina para at least matulungan kayo. So, yon si broccoli, isang vegetable na napakainam para sa mga taong may mga hyperthyroidism at mainam na pangpalakas ng resistensya. So, yon moringa or malunggay, mayaman sa calcium at iron. Watermelon, nagtataglay ng iron. Astragalus, nagpapalakas ng immune system. Acai berry, nagtataglay ng iron. Elderberry, nagtataglay ng iron at nagpapalakas ng resistensya. May Taki, matatagpuan ito sa Multi-5 capsule, nagpapalakas ng immune system. Shiitake naman nandun siya kay Multi-5 capsule at mayaman sa vitamin D at nagpapalakas ng immune system. Si Reishi, nagpapalakas ng ating immune system. Ayun nga ay matatagpuan lamang yung ating mga ingredients sa Amazing Trio and sa Amazing 4. So, yon ang ating discussion para sa hyperthyroidism. So, yan. Good afternoon sa lahat. Ayun, 6 na ba? Yun. Alas 6 na naman. Sobrang bilis ng oras kaya binilis-bilisan ko sa marami itong discussion. So, yan. Again, my name is Amazing Diamond Arlene C. Pabilonia. So, bukas ang ating opisina from dyan sa Daraga from 8 a.m. to 5 p.m. Ang aking contact number po 0946-051-9050. Again, 0946-051-9050. And syempre, ang ating opisina dito lamang po yan sa DJB Building at the back of Mabel Fashion in Angeles Bake Shop, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Sa likod po tayo and ang contact number po ni Doc Joey sa 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, yan.
sana at least na dagdagan at sana maging aware tayo kung ano man yung mga health concern natin. Hindi lang doon sa hyperthyroidism or ano pa man yan. Magpa-consult na po tayo para at least matulungan po kayo. Again, magbabalik po ang ating kalusugan, bayanihan at kabuhayan, serbisyong natural. So, sana sa part 2 makasama natin si Doc Joey. My name is Amazing Diamond Arlene C. Pabilonia. And good evening sa inyong lahat. And keep safe everyone. Makinig po tayo ng ating mga testimonials. And yon. Thank you. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ay pinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020. Okay. Na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, meron akong migraine, meron akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na-COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya ko paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver.
Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So, gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God. Hallelujah. Then, di ba, walay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start ng Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan mangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na
natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, in ever dito sa Pilipinas, in even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na ano natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number one na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat matagal ng mga tao ka kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing po. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If say invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing 4 na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan. Ako si Junior Napoles na taga Albang Puro Pedro ng Albay. Naganda po dili kidokta so may kamatian ako sa kidney stone. Tapos sinubukan ko ading Miracle Health Corporation ito Amazing 4 na-try ko na marayon, nakabulong talaga. Kaya imbitan ko man kamo na testingan man yung ading produkto sa ading Miracle Health. Saka po sa kidney, saka yung gallbladder, saka yung dalawa po nang ihi yung nakakapit pa ako ng magandang digdi. Mga 10 days lang na hindi ko sa catheter. After kang pag-try po din Amazing. Kaya nga na po, nakalumuyo na po dito na yung parang tibad kinayo pa ibang natuturan ng mga bato-bato hindi ko naani. Ba't tuloy yan ang mali? Kang rin po, sir, so ano mo? So, inot na pag-take in Amazing po. Nung nalasan ng October, ng last, mga, siguro mga pizza 3 yata yun ako nagparito. Sabi ko, mag-testing man yun, tangan yung maniwala ka mo,
ako, maray talaga so result sa akin sa ating gulong na yan. So, ayun, good evening po sa lahat. Magbabalik po ang ating kalusugan, bayanihan at kabuhayan, serbisyong natural. So, again, my name is Amazing Diamond Arlene C. Pabelonia. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and so our Vice President, Ma'am Ana Bitito Prinsena, good evening sa inyong lahat. At yun, ako din po yung makakasama nyo ngayon at nasa rest si Doc Joey. So, yun. At ngayon ay samantalhin na natin kasi nandito tayo. So, yun. Ang i-announce ko yung mga distributors natin kung saan pwede kayo mag-avail ng ating mga amazing products at yung ating mga active distributors for this year of 2023. So, yan. Again, my name is Amazing Diamond Arlene C. Babylonia. Ang aking opisina po ay located lamang po yan sa near Shell gasoline station in front UB Express going to Pilar, Sorsogon. So, may dalawang tarpaulin po dyan at bukas ang ating opisina from 8 a.m. To 5 p.m. po ng hapon. So, mag-contact lang po kayo if ever na pupunta kayo at magpapakonsulta kasi si Amazing Diamond Arlene ay kahit nga saan available po kasi every orientation or kung saan man na barangay, magkasama po kami ni Doc Joey para tulungan kayo sa inyong mga health concern at tulungan ang ating mga distributors kasi marami na tayong mga distributors. Ano man po ang estado ninyo sa buhay, kung ano man yung gusto ninyong matulungan kayo sa inyong mga karamdaman or sa inyong pangkabuhayan. Gusto ninyong matulungan kayo sa inyong mga karamdaman or gusto kayong matulungan sa inyong mga hanap buhay para madagdagan ang inyong income. Ano man yung estado nyo po ngayon, kung kayo po ay student na gustong at willing matuto na kahit nga estudyante basta at least at makagraduate man po kayo ay may source of income na ay magagamit kayo na ano yan. Kasi dito sa atin, pwede kayo at least mag-share ng ating live, pwede kayo at least mag-comment or mag-share lang ng live natin or mga testimonials para at least kapag may nakita or mapakinggan ang ating mga programa ay mag-comment kasi marami na tayo natulungan ng ating mga amazing products. Kaya ang pag-share naman sa Facebook or makinig sa mga programa ay libre lamang po yan. At at least madadagdagan ang inyong mga income at matutulungan din ang inyong mga kapamilya sa mga lalong-lalo na sa mga matagal na may mga karamdaman. Kaya nandito ang Miracle Health Corporation para tulungan kayo. Kasi ano man yung mga estado ninyo, student, retired teacher, or mga teacher, or mga principal, or mga basta ano man yung, basta willing matuto sa atin kasi marami na tayong mga teacher, may mga principal, mga retired teacher, at kumbaga at least nagnenegosyo pa din. At kumbaga at least yung mga health concern nila ay matulungan sila. Kaya yon. Kaya sa ating mga official distributors natin ay sana tuloy-tuloy lang kung ano yung mga nasimulan po ninyo kasi kayo din po ang aaning niyan. Kumbaga nandito lang si Amazing Diamond, especially ang aking mga members, ang aking mga team, na aking mga leaders, at ang aking mga kapwa leaders ng Miracle Health Corporation. Sana magsama-sama tayo ng matagal at kumbaga, at least may mga trainings, nandito tayo para at least kumbaga kita-kita, at least kamustahan, di ba? Kasi lahat tayo dito ay pamilya. Kasi
bilang isang, kasi si Doc Joey naman yung may-ari ng Miracle Health Corporation at tayo ay kapwa mga distributors na tinutulungan niya. Lalong-lalo na po yung mga leaders natin, yung mga users natin at yung may mga members din po ninyo. Kaya sana at least yung kaya mahalaga po yung trainings natin para at least madagdagan yung mga idea ninyo, kumbaga ma-familiarize yung mga amazing products natin. Pero if ever na may mga orientation din sa inyong barangay, at kahit wala na po kami ay kayang-kaya nyo na pong gawin, at ano yung mga dapat nyong gawin at papaano ninyo sisimulan ang isang orientation, at paano kayo magbibigay ng mga dosage sa inyong mga clients. Especially kung may mga clients na kayo or mga members na maiga-guide nyo din sila. Kung natuto na kayo, at least i-share nyo din sa kanila yung mga nalalaman po ninyo para at least maging marami tayo at dumami tayo. Kasi iniisip ko din na hindi lang sa lahat ng oras, di ba? Hindi lang sa lahat ng oras is magiging kasama natin si Doc Joey sa labas kasi may opisina siya and ano man yung mga pinagkakaabalahan niya din. So, baka hindi din siya available. At least alam po natin yung gagawin natin. Yun. So, again, ng ating mga official distributors natin. Before that, at this coming Saturday, may barangay orientation na naman po tayo. Every Saturday po yan. Kasama po ako and si Doc Joey. Kaya ang opisina natin sa Daraga ay minsan is closed. Kasi po, binibigay ko din yung time sa ating aking mga leaders, especially dyan sa Ginubatan, is napakarami na po talaga ng mga distributors and mga leaders dyan. At yun, this coming Saturday, 9 a.m., dyan tayo kay Ma'am Herlene, or full stockist, Ma'am Herlene Pabilonia, dyan sa Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. So, in front of Gata Hospital, SNDT Express going to, yan, sa harap yan. So, ang kanyang contact number 0919-662-5845. Again, 0919-662-5845. And 1 p.m. to 3 p.m., proceed tayo kay Stockist Marlene Pama, the Barangay Captain of Barangay Maoraro, Ginubatan, Albay. Ang kanyang contact number, 09100-765872. Alright? Okay ba? Nakopy po ba? At yung hindi nakopy, pwede po kayo mag-comment para ulitin po natin kung saan kayo ay hindi nyo nakuha. So again, 1 p.m. to 3 p.m., Barangay Maoraro, Ginubatan, Albay. Full stockist Marlene Pama, 09100-765872. Ang ating the first distributor or the first distribution center. Ang ating first distribution center, Victoria B. Iglip. Diyan po siya sa People's General Insurance Corporation. Second floor, Luzon Commercial Building, Quezon Avenue. Extension, Legazpi City. Above Robinson Bank in front of Ayala Mall. So, yon. Ang kanyang contact number, 0946-823-4568. And available din po ang ating mga amazing products. Diyan po kay Ma'am Lonnie Barameda. Diyan sa Procdos, San Jose, Malilipot, Albay. Ang kanyang contact number, 0936-248-9310. Again, 0936-248-9310. And of course, available din po ito ang ating mga healthy drinks, ang ating mga amazing products. Diyan po kay Ma'am Ania Gonzalez. Diyan po sa Barangay Basud, Albay. Again, amazing Annie Gonzalez, Barangay Basud, Albay. Ang kanyang contact number, 0948-159-7709. Again, 0948-159-7709.
7709. Yan po si Amazing Annie Gonzalez. And si Amazing Maria Lourdes Lorin, Purok 2, Barangay 28, Victoria Village, Legazpi City. Ang kanyang contact number 0945-35-70759. And of course, kay Diamond Kathleen Bilen, dyan po sa Kinastiluhan, Tabaco City, ang kanyang contact number ni Diamond Kathleen Bilen sa 0968-2928-335. Again, 0968-2928-335. And kay Ma'am Diamond Cecilia Odonio, Purok 2, Inamnan, Grande, Ginubatan, Albay. Ang kanyang contact number 0936-9246-324. Again, 0936-9246-324. And kay Diamond Brian Tongko of San Rafael, Ginubatan, Albay. Ang kanyang contact number 0927-245-3024. Again, 0927-245-3024. And sa ating Diamond Erlyn O. Cornelio o Barangay Mulad Bukad Pequeño, Ginubatan, Albay. And Diamond Victor Bilen, ang asawa ni Diamond Kathleen Bilen. And ang kanyang address din sa Tabaco City. Ang kanyang contact number 0932-88-73653. And ang ating upcoming Diamond, si Diamond Lilia Paclibar and Maria Salve Aringo. Yun po ang mga upcoming Diamond natin. And syempre si Diamond Kathleen Belen, may ipapasok din po siya. It's either gold or diamond. Pero sana maging diamond din para at least 30% ang kanyang discount. Again, ang ating opisina po dito sa Legazpi, na kung saan makakasama niyo po si Doc Joey at si Miss Ami and si Miss Jelay. Ang ating address, located lamang po yan sa Miracle Health Corporation or DGB Building at the back of Mabel Fashion in Angeles Bake Shop, Barangay 18, Cabaangan West, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Ang contact number po ni Doc Joey, please take note po at pakisulat po sa inyong mga papel para at least alam po ninyo kung at saan